We're live. Hello, welcome back fishing. Nicolan all the time underscore here, your advocacy channel in angling fishing here at BAAC Philippines, especially here in Atlantic City, Cameron Sur. Kumusta ang morning niyo? Hi there, it's 1 million watcher natin. Masyado pang nadiwanan yung silence. Apat na yung mata. It's been 5 in the morning, early morning on the Midweek. Nasa gitna na tayo ng week na to. It's week 2 for March of 2020. Anong ginagawa niyo? Early morning, early to bed, early to rise, makes a man healthy and wise. Yan po kailangan natin. Healthy sa ating aspect na mapalakasan ng ating katawan. And of course, wise. Kasi kapag iisip tayo ng maganda kung magkakaroon tayo ng sapat na tulog. 5 to 6 hours is enough. Tama ba? So, how are you? Amid the news na nangyayari sa kapaligiran, kumusta pa rin ang mga kawaiti natin? Ito ako ngayon sa aking kwarto dito sa Francisco's Residence. Nakikipag-connect sa inyo to the world. Ika nga. It's laba-laba time ngayong Wednesday. What activities are you going to do? Wednesday activities? Ang dami nangyari po dahil sa mga lockdown na yan. Pinag-uusapan yung mga reunions ngayon, kaya doon sa mga kaISDAers natin dyan, mga ka-fish. This video nga pala, fish be with you, literally. Kasi yung mga mabibili ng ating mga early marketers, yung mga nanay natin, yung mga nagtitinda sa palengke, at syempre yung mga magluluto ngayong morning dito sa Pilipinas, Philippine time, ay isda talaga. So no pork, only fish. Wala virus daw yung fish. Meron naman, pero more on nutritious content yung mga isda na mahuhuli natin. Wala nang chemical So, kung bibili kayo dyan, tatandaan nyo palagi, kapag nilalangaw, walang chemical. Yung isda, yung fish, I tell you again, ay na-formalin na ako. Nilinisan na ang dugo ko dahil sa formalin na yun. So, ang dami dito mga preparation sa Wednesday activities. And of course, don't forget to go to church. Ask for our Lord's guidance, whatever religious affiliation you have there, or you are connected with. Ika nga, kung ano man ang pinasasabihan ng mga religion or religious affiliation. Ideas for Spirit Week. Dress up ideas, questions, hair ideas, and dami games. Especially sa mga maglalaro ngayon. Indoor activities na ang gagawin pala larong Bicol po dito sa Bicol, of course, dito sa city. Lalo yung mga private school na maglalaro po dun sa JMR o Jesse M. Robredo Coliseum. Ayan. Meron na tayong 1 million subs. 1 million watcher. Thank you so much for keeping it here with me. I'm playing free copyright music. Kung pipili kayo na medyo makaka-perk up ng yung feeling kapag nag-LS, please choose free copyright music. Free copyrighted para hindi tayo maproblema kapag mamoni na tayo. May mga na-demonetize kasi dahil sa mga music na talaga. Ayun. Registered na ba tayo? Hindi ako nakakapag-post na video ngayon. Kaya LS muna. Kahit medyo
kukunti pa lang yung isdang lumalangoy sa ating karagatan. Speaking of karagatan, we are facing the Pacific Rim dito sa Bicol, kaya kahit medyo may low pressure area sa Mindanao, dito sa Bicol po ay maaraw, maalisangan, tamang-tama, pwedeng makalimutan o malimutan yung mga lockdown na nangyayari, mga African swine fever na yan. Pumunta sa beach at mag-enjoy, magtampisaw sa tubig, kaya Wednesday activities natin, Ayan. Wednesday activities for adults. Ano ba ang kailangan natin gawin? How do you do for Wacky Wednesday? Dancing on the ceiling, silly tape, turn furniture around or upside down, put hats on your lamps and fans. Pwede. Wacky activities naman. To perk up your day. Mapataas yung energy. Kasi nag-down tayo sa mga problema natin ngayon. Hindi lang ako may problema, tayo lahat. How do you dress for Wacky Wednesday? Yung mga colorful. How do you dress up Taki? Taki yung tinataki yun. At marami pa dito. So, kumusta sa mga kaISDAers natin dyan? Again, please be with you and stay with me for another hour of your life. Dito pa rin sa ating LS sa Bicolano Alachap and Grace Club. Kumusta sa mga kaISDAers natin? May mga nangingisda, yung mga mangingisda natin ay maaga yan na pumapalaot. O kaya gabi pa pumapalaot na sila para makarami ng huli. Fisherman activities. Fisherman's Month dito sa Pilipinas ay buwan ng Mayo. Summer na summer po. Fisherman. Kumusta na kaya mga natin? What problems do fishermen face? Ito na naman yung study attempted to understand the problems relating to fishing occupation. Yung talagang paghahanap buhay na ay mangingisda. Fishing occupation has many problems, such as high operational cost. Oo nga, magastos yung pangingisda kasi hindi lang yung bangka ang iisipin mo dyan. Yung pang-crudo mo, pang-gasolina, diba? Pang-gasolina, ano pa? Lack of landing facility. Yung mga port. Oo nga, kadalasan dito sa atin, yung mga small time fishermen, doon lang sila nagtatyaga sa paano nila ma-safety o igagarahe yung kanilang mga bangka. Igagarahe talaga. May anchor. Kaya ligtas sa kasiraan. O kaya pwedeng masira kung meron mga bagyong dumating. Wala yan. Scarcity of kerosene. Less price for the fish. Lack of transport facility, technological change, etc. Yan dapat ang iniisip ng ating mga leaders. Hindi yung sobrang pamumulitika, di ba? Kailangan natin tulungan yung mga mangingisda na siya nagbibigay sa atin ng pagkain. What does the fisherman do? Of course, a fisherman or fisher is someone who captures fish and other animals from a body of water or gathers shellfish worldwide. There are about 38 million commercial and subsistence fishermen and fish farmers. May mga starter na nakikita natin sa gitna ng karagatan. Yung mga fish farmers, nagpaparami ng halimbawa bangus, mga grouper ng mga isda. Yung bangus, yung iba naman sa tubig tabang tilapia, kaya hito, sa mga restaurants, pambili ngayon. Ang daming maluluto. What are we going to cook? Ituro nga natin sa inyo yung mga niluto na namin. Siyempre, sigang dito sa Pilipinas, sarap kaya. What do you call a professional fisherman? Angler is a fisherman who uses the fishing technique of angling. Yan po kami. Medyo professional na. What is bad about fishing? Ano ba ang malaking problema sa pag-iisda?
Hindi naman. What is bad? O ano yung bad side? Yung kasi may mga bansa na may limit lang yung size sa pagdadala ng isa. Halimbawa, pag nahuli mo na, kailangan mo na bang pakawalan o hindi? Sabi dito sa data, fish who are released after being caught can suffer from loss of their protective scale coating that makes them vulnerable to disease, a dangerous buildup of lactic acid in their muscles, oxygen depletion, and damage to their delicate fins and lungs. Wow. Kakaroon na rin sila ng sugat dyan eh. At ito pa ang isa, why is illegal fishing a problem? Of course, illegal fishing is a key driver of global overfishing. It threatens marine ecosystem, puts food security and regional stability at risk, and is linked to major human rights violation and even organized crime. Yung iba kasi iniisip lang nila yung kung gaano sila makakarami, no? Yung kanilang sarili. Hindi nila iniisip yung kapwa nila mangisda na nagtatrabaho ng legal. Kaya sila illegal fishers kasi may overfishing na nangyayari, may mga methods na destructive sa nature, sa natural resources. Do fish cry? Ayan, trivia ito ha. Fish do not and cannot cry. As for the emotional aspect of crying, governed by the cerebral cortex o napaka-scientific na tayo dito, and limbic system which the central nervous system of fish lacks. Another reason why they can't cry. Ah, ganun ba? But scientists have discovered that fish can cry. Just vocally though, no tears whatsoever. Oo nga ba, di ba? Parang sumisigaw din sila. Why fishermen are important? Gano'n ka-importante mga mangingisda sa buhay natin? Sustainable, productive fisheries and aquaculture improve food and nutrition security, increase income and improve livelihoods, promote economic growth, and progress. Yun. Yung good side ng pag-fishing. Hi there! Sa nag-stay nating 1 million viewers. 1 million talaga. So, anong skills na kailangan ng isang mangingisda? Ayun. Whatever. Ito dapat ang ganun pala natin. Not time if you can't make a possible palomar. Not a battle or battle through a bimini twist. You'll never be a highliner. Yung mga term pa lang na yun. Kailangan maalala natin, matandaan. Top 10 skills every angler needs and need to require. Hindi lang yung pagbibingi talaga. Not tayo. Sunod po ay casting accurately. The difference between a hook-up or a snag is a mere hook-up, a snag, pagkatast mo, no? Pagtatapon mo ng line. Eh, pagbasa ng tubig. Oh, talaga, you can't catch fish if you can't find them. And after the surface of the water is a dead giveaway as to where fish might be hiding. Ito, yung galaw ng tubig, color changes. May mga visible structures na makikita ko dyan. And also, mga skills na kailangan, yung paglalagay ng lure, yung hain, siyempre yung hook size pa rin. Ano bang mga isda ang nandun sa dagat na yan or katubigan? Of course, gathering intel, wow, intel talaga. Perusing the online fishing reports is a way to make a good fishing day great. Boat handling syempre. Maneuvering within casting distance, putting your trolling lines exactly where you want them. Pag yung offshore fishing na po, yun naman ang importante. Kailangan hindi ka magsuka, hindi ka malula sa alon. Yeah. Uminom na anti-busy, busyness.
may diesel spark plug. Teka muna, 15 minutes na nakalipas. Let's have a break. Break again. Break again.
is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, through my shadow, through the sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna